tricolor limited edition siya, no? As katulad ng sinabi ko kanina, 3 lang daw meron yan sa Pilipinas, ano? At swerte nga naman tayo, nakahimas man lang frame na yan, no? M.29, nakikita nyo man yung kanyang top tube, ano? Super bangis, ano? Sa kanyang Mengay. Play, hey. Hello, what's up, mga kasipa? What's up? This time, meron tayong bagong bike check. Medyo ano to, yayamanin bike check to, Yan. Bike check na to, isang monster bike, ano? Literally, it says, monster daw talaga siya, no? So, ayon sa ating reliable source, isang carbon frame. Carbon frame siya is specifically T800 carbon. At isa daw siyang limited edition, ano? At 3 lang daw ang meron sa Pilipinas, ano? Matindi to, Pero at least isa tayo sa nakahawak man lang, ano? Kahit 3 lang siya sa Pilipinas, isa tayo sa mga swerteng nakadama ng 3 sa Pilipinas na monster frame, ano? And specifically, it's a Kit Monster M.29, no? Pero syempre, magpapasalamat tayo sa Bikeman sa pag-allow sa atin sa magawa ng video itong monster bike na to, ano? Kasi syempre medyo yamanin bike to, medyo alam nyo na, medyo kailangan delikado ang paghawak dito sa ganitong mga bike, ano? Na type of bike sa ganyan. Kaya thank you nga pala, Sir Bikeman, sa pagpapa-allow sa atin na may bike check itong ganitong klaseng bike. But before that, we would like to talk a little about kit frames, ano? Kit frames are distributed by Green Planet Bike Shop, ano? Headed by Sir Erwin Riley. Sir Erwin once visited Kit Studio in Hualien, to see the amazing handmade paintings of its chief designer Koshi. So marami tayong mga sample ng videos of handmade paintings ni Koshi. Personally, amazed naman talaga ako sa paintworks ni Kit. Maybe someday, kung makaipon tayo na maganda-ganda, I'll try Kit. Talagang takam na takam ako sa mga ganyang yung itsura ng pagkaka-handmade painting ni Kit. Although hindi ko sa ibang bike na may ganyang style, pero kakaiba talaga ang mga handmade painting ni Kit. Tsaka meron nga pala silang bagong labas na na frame this 2020, which is the Kit Monster Prime. This model of carbon frame naman is T1000 naman. Itong i-bike check natin is T800. Pero naman dito meron kay Kit Monster Prime, kasi Kit Monster lang itong i-bike check natin. Pero itong lumabas na Kit Monster Prime is a T1000 na Torrey Carbon. Meron daw siyang PF30. Ibig sabihin na press fit BB or a bottom bracket for 30mm axle, full carbon in-shop structure, asymmetrically designed for balanced power output. So yun pala yung meron kay Kit Monster Prime, PF30. S-shaped tapered head tube with a 1 1/8 inches bearing on top and a 1 1/2 inches in the bottom. The rigidity of the head tube is greatly improved without increasing the excess weight of the frame. So yun naman daw yung meron sa S-shaped tapered head ni Monster Prime. At meron daw din siyang EPS, expandable polystyrene system daw, Masyado mahaba yung paliwanag, pero in short, it's a new way of producing carbon frames in one piece
and make it lighter and stronger than compared sa traditional way na iba yung paraan ng pag-weigh ng carbon, pag-produce ng carbon frame. Medyo parang layer-layer, iba-iba wala ngayon. This expandable polyester system, parang napuproduce na yung carbon in one piece. So parang kakaiba to, new way nga ng pag-produce ng isang carbon frame ang in-adapt nito ni Kit Monster Prime, ano? At asymmetrical muscle chainstay. This was aimed at balancing the different force between chainring side and the non-chainring side, ano? So makikita nyo asymmetric yung kanyang chainstay, ano? At it claims to be a super lightweight, ano? Yun yung bagong Kit Monster Prime, ano? So much for that little information about this kit frames, ano? Magpunta na tayo sa ating bike check. Kasi medyo special tong bike na to at napaka-yayamaning bike to, no? So, as usual, simulan natin sa kanyang frame. Yan, As you can see, talagang meron siyang tricolor. Parang apat, Pero tricolor yung naging iba ko sa kanya, yung parang blue, dilaw, at saka yung pagka-pink, ano? Black din. So, pero sa kanyang description is a tricolor limited edition siya, no? As katulad ng sinabi ko kanina, 3 lang daw meron yan sa Pilipinas, ano? At swerte nga naman tayo, nakahimas man lang. Frame na yan, M.29, nakikita nyo man yung kanyang top tube, ano? Super bangis, ano? Sa kanyang down tube, nakalagay yung kanyang size, which is 29er large, ano? Talagang maalog-alog man yung ating pahid, nangingibabaw pa rin yung ganda ng frame, ano? So, wala kasi tayo stabilizer pa, ano? So, ayan, nakita nyo naman na internal cabling siya, ano? Yung kanyang seat-tube at kanyang kakaiba talaga yung pagkakagawa ng seat stay, ano? Lapad ng palda, ano? Batawag doon. Yun na ngayon, ano? Yung kanyang seat stay, ano? At sa kanyang change stay, naman, ano? So, all of the possible angles na makita nyo sa isang frame ay pinitikan natin, ano? So, ayan, ano? Okay. So, a little glimpse again sa kanyang full frame, ano? Hindi ko na sinama yung dalawang gulong kasi nga frame lang yan, no? Ayan, nakita niya yung ganda ng Kit Monster. Okay? The fact! Punta naman tayo sa kanyang fork. Okay, fork. Naka Rockshox Recon siya, no? At ang kanyang claim tuloy. Kanyang travel sa 80mm suspension, fork suspension travel, ano? Yung meron kay Rockshox Recon. Yun, no? Okay, naka manual lockout siya, no? Siyempre, meron din tayong kuha sa kanyang other side of the fork, ano? Para makita nyo lalo yung iba-ibang angle ng kanyang fork, ano? Left and right angles, ano? Yeah. Lahat ng pwede ko pitikan natin yan, ano? Para kahit pa paano makita-kita, maka-glimpse man lang tayo sa mga ganitong yayamanin na bike, ano? Another angle with the cockpit, ano? Yan, kanyang cockpit is naka T1 Crocs ang kanyang handlebar grips. Naka Controltech 1 alloy ang kanyang handlebar. At ang kanyang stem ay Pro-lite alloy, negative 17. Wala ang kanyang ang stem, ano? So, ayan. Meron pa tayong behind side ng kanyang cockpit, ano? So, nakita nyo, Pro-tech. Then, yun nga yun. Kanyang Controltech. So, dito naman sa kanyang Seatpost ay Controltech alloy stealth naman, ano? 34.9 pala ang diameter nito, ano? So, ayan, Controltech alloy stealth, yung Seatpost at
kanyang saddle ay coal. Coal siya na saddle, ano? Excuse me po. So, yan. So, naman tayo. Okay, marami tayong angle sa saddle, medyo madaman nyo na rin, ano? Para nyo na rin hinawakan, ano? Kanyang saddle. Coal saddle. Hindi ko alam yung mga model lang coal na yan, ano? Tayo sa kanyang Groupset, ano? Aha. Meron siyang Shimano XT M8000. 2x ang crank niya, which is 38 and 28 teeth. Meron sa kanyang XT crank, ano? M8000 ang kanyang crank. Ano? Sa kanyang yan, yung kanyang non-drive side ng crank arm, pinitikan din natin, ano? Para makita nyo yung super kinis na buhay pala yung electric. Super kinis, ano? Ito kanyang RD, ano? Meron siyang clutch. Siyempre, kasama na yun sa technology ni M8000, ano? Sa kanyang RD. Yan, kanyang at siyempre, ang kanyang 1142 na cogs, ano? Naka 11 speed siya, 11 teeth ang maliit and 42 teeth ang malaki, ano? So, Groupset, kasama na yung kanyang brake, which is, ayun, meron pang fins, ano? At yung rotors niya, kasama na yan sa Groupset ng Shimano XT, ano? Doon naman sa lever, nakita natin kanina doon sa handlebar side, sa cockpit side, yung kanyang levers and shifters, ano? Doon tayo sa tires naman niya, ano? Itong IKON, Maxxis IKON 29 by 2.2, ano? Ito ang kanyang front and rear, same ang kanyang tires. At ang kanyang rim naman ay Mavic Crossride double wall alloy. Yan ang kanyang rim, ano? So, alang pang bakbakan tong setup na to, ano? And lastly, dun tayo sa kanyang hubs, ano? Meron siyang Sagmit M120 sealed bearings, ano, sa front at sa kanyang rear. Okay? So, yan na, ano? Ang ating monster bike from Bikeman, which is Kit Monster M29, ano? Na T800 carbon. Meron tayong huling ano? Sound check para sa M120 kasi ngayon lang din ako nakarinig nitong hub na to, no? Hindi pa ako sa actual na nakita ko lang sa mga video pero this is actual, ngayon lang din ako paparinig ko rin sa inyo yung sound check ni Sagmit M120. So, again, that will be all for now, mga kasipa. Gagawa ulit tayo ng mga pang video, no? So, hintay-hintay lang kayo dyan, ano? At, shoutout lang pala dyan sa mga gusto magpa-shoutout at mag-comment lang kayo. Okay? That will be all for now. Bye-bye.